Overtime na kayo mga kabubog. Ang ipapakita ko sa inyo kung paano ikabit ang ED swing door. Yan mga kabubog, panoorin nyo ang aking video hanggang sa dolo. Pero bago tayo magsimula mga kabubog, yung hindi pa nag-subscribe sa aking channel, please like, share, and subscribe, and pinitin nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa aking mga susunod na video. Hayan mga kabubog, simulan na natin mga kabubog. Ayan mga kabubog ang ED swing door natin. Yan pala ang gagamitin natin na hamba mga kabubog. Ang ginamit pala natin na hamba mga kabubog is tubular 134 by 4 Yan ang ginagamit kong hamba mga kabubog. Yan. Nilalagyan ng bracket ng ating mga kasamahan. Yan ang pagkakabitan ng split tube with cover mga kabubog. Ayan. May bracket siya sa kabila. Yan mga kabubog ang ikakabit pala namin diyan mga kabubog, yung split tube with cover. Yung kung tatandaan niyo yung ano, yung blinag uh, ko noong mga nakaraan. Ayan mga kabubog, bubutasan ni kabubog init ang hamba natin. Yan ang paglalagyan ng tornilyo natin, pag i natin. Ayan, bubutasan ni kabubog init. Yan. Yan mga kabubog, ang butas niyan is 516 ang laki kasi ang gamit natin na screw dyan is 12 x 3 ayan mga kabubog ganyan yan ang pag uh, kakabit nyan dun pala sa mga baguan mga kabubog sa mga gustong matoto panoorin nyo ang aking video hanggang sa dulo para mayroon kayong matutunan o makuhang idea ayan mga kabubog ganyan yan mga kabubog size ng pambutas natin is 5.16 ayan na ngayon mga kabubog ang isusunod natin dyan is ikukunik na natin yung split tube with cover ayan ang split tube with cover mga kabubog kung natatandaan nyo yung blinag ko nung nakaraan na kung papano ikabit ang overhead door closer sa split tube ayan na yan mga kabubog Iyan, yan ang itsura ng overhead door closer natin. Ganyan ang split tube with cover. Yan napagkakabila na, na aluminum na yan mga kabubog Yan. Ay, yan na mga kabubog. Yan. Yan, i na natin yan. Ganyan lang yan mga kabubog. Yan, ididirekta natin yan. Mayroon na kasing bracket yan mga kabubog. Ngayon, babarinahin na lang natin. Saka natin i-screwan. Yan. Ganyan lang yan mga kabubog. Kinakailangan lang pa siguro ang screw nyo. Para matibay. Saka nakatornilyo naman yan mga kabubog sa siminto. Yan, yan sa taas na yan. Yan, ganyan lang yan mga kabubog. Ang pagkukunik uh, yan. Meron na kasing bracket yan. Ay, yan. Ito palang ginagawa namin natin ito kabubog is project pa rin to ni Engineer Randy Sahagon. Yan. Shout out pala sa iyo boss. Maraming maraming salamat sa pagbibigay ng project sa amin. Yan, dito pa rin 'to mga kabubog sa Kaluukan sa 7th Avenue. Ayan mga kabubog, ganyan lang yan mga kabubog ang pagkukunik niyan ng uh, spray tube with cover natin. Yan, yan binubutasan na yan mga kabubog. Ito pa kasi natin yan mga kabubog sa itaas. Yan, ganyan yan. Ayan mga kabubog, babalik na rin na natin. At na rin natin itong isa dyan sa kabila na yan. Ayan. Yan, ganyan lang yan mga kabubog. Saka natin i-re-ribbit. Ayan. Ganyan lang yan mga kabubog. Ang pagkukunik niyan. Ayan na mga kabubog. I-re-ribbit na ni kabubog kinit. yan, yan ang hamba natin mga kabubog. Tubular 1-3-4 and three, four, by 4. At yan sa taas niyan. Re-ribbitan niyan mga kabubog. Speed so tube with cover yan mga kabubog. Ayan. Abang pala ginagawa yan mga kabubog. Sina-shout out ko si... Idol Gary Bolante from Iriga City, Kamsur. Yan. Shout out sa iyo, boss. At shout out sa mga taga Iriga City. Yan, lalong-lalo na sa mga kapinsalan ko diyan. Kapinsalan ko sa San Agustin Iriga. Shout out kaninyo amin. Mga Dimaiwat family, Colarina family sa San Isidro, Iriga City. Yan. Shout out sa inyo. Ingat na lang kayo palagi diyan. Hayan na mga kabubog tapos na natin ma makunik yung natin ngayon ang isusunod natin mga kabubog, is ito tornilyo na natin yan sa pagkakabitan natin sa pinto ayan mga kapubog ang mga katulong natin yan ang mga kasamahan natin si kabubog kinit at si kabubog koko ayan yan ganyan lang yan mga kabubog saktong sakto mga kabubog sa pintuan natin ngayon ito tornillo na yan na nila mga kabubog yan babarinahin na nila yan ganyan lang yan mga kabubog ang pagkakabit ng ED swing door yan kaya dun sa mga gustong matuto sa mga baguhan panoorin nyo ang aking video hanggang sa dulo siguradong sigurado makakakuha kayo ng counting idea kung paano ikinakabit ang ED swing door ang ili swing door pala mga kabubog is post in pull yan kahit itulak mo o kabig mo nabubukas yan at automatic yan na nagsasara kasi ang gamit natin yan yung overhead door closer yan ang sinasabi kong ED swing door ayan mga kabubog binarihan na ni kabubog init yan lalagyan na ng tornilyo ang gamit natin dyan na tornilyo mga kabubog is wood screw 12x3 saka may toks din yan mga kabubog tox number 8 ang gamit natin dyan ngayon ang barin ang ginagamit natin dyan pambutas ng siminto is ano yung 516 ng size nyan yan mga kabubog ganyan lang yan mga kabubog yan notor din na nila mga kabubog yan pinailaw na mga kabubog may ilaw sa agdan mga kabubog pulang pulang ilaw yan ang kulay ng ilaw ng ilaw dyan sa hagdan ayan mga kabubog yan yan ginamitan na ni kabubog init ng portable drill ayan yan mga kabubog yan ano na yan hamba na yan kinakailangan yan na kanibil para siguradong hindi tayo magka problema sa pinto natin ayan ganyan lang yan mga kabubog eh kaya kailangan ini bil natin yan ni bil natin yan ng maayos yan bago itong nilyo natin yan dyan na kailangan nakani yan hayyan may ini bar si kinit yan ni niya na siguradong nakani bil talaga yan bago mo ito para siguradong hindi tayo magka problema yan mga kapupuk binalin na na kinit sa bandang ibaba Ayan. Ganyan lang yan mga kabubog. Napakasimple lang naman yan mga kabubog. Ang medyo mahirap-hirap lang dyan mga kabubog, yung pagsisit up ng door closer, pagsisit up ng lock, WF lock set. Pero itong pag install mga kabubog, napakasimple na lang, napakadali na lang. Ayan, ganyan lang yan mga kabubog. Pinakailangan na kanibil. Ayun. dito naman tayo sa kabila mga kabubog. Yan. Yes, kruwan na yan ni kabubog kinit. Sa mga viewers ko pala mga kabubog, sa mga subscriber ko, shout out sa inyong lahat. Sana hindi kayo magsawang magsuporta sa aking video. Ayan, magsuporta sa aking YouTube channel para naman mga kabubog makatulong tayo sa mga ta taong nangangailangan yan lang naman ang purpose natin mga kabubog kaya tayo gumagawa ng ganito gusto natin tumulong kaso sa panahon ngayon medyo wala pa kaya kinakailangan mag ano tayo puro para makatulong tayo sa mga nangailangan yan mga kabubog ganyan lang yan mga kabubog kaya, yeah, kaya sana supportahan nyo ang aking video, ang aking YouTube channel. Sana hindi kayo magsawang manood. Ayan mga kabubog, na sit up na natin yung hamba. Ayan, ang susunod na naman natin mga kabubog is isisit up natin yung pahibot bearing. Ayan, ganyan lang yan mga kabubog ang pagkabit ng pahibot bearing. Na kailangan lang mga na nakasintro yan at nakaderecho dun sa kabilang hamba ganyan lang yan diretsong diretsong ayan mga kabubog ang nakita nyo na aluminum na yan iyan yung split tube cover natin mga kabubog ginawa lang natin parang bara para diretsyo yung pagbubutas natin ng paglalagyan ng pivot bearing ayan ganyan lang yan mga kabubog yan bubutasin natin yan mga kabubog napakatigas ng tiles pati mga kabubog yan na kailangan may tubig mga kabubog para hindi masyadong ma uh, -ano natin, masira yung talim natin kasi kapag walang tubig mga kabubog nasisira agad yung talim natin na yan kaya binabasa natin yan ng tubig ayan ganyan lang yan mga kabubog ang pagbubutas niyan ang size pala ng, turn, ng pambutas na yan, mga kabubog ng drill bit is 316 ayan nabutas na natin mga kabubog lalagyan natin yan ng tox number 5 yan ang tox number 5 mga kabubog ginagamit yan pero kailangan 316 lang ang bala ng talim natin ng barina saktong sakto yan ang 316 na tox uh, 316 na talim at saktong sakto pala ang tox number 5 yan mga kabubog ngayon i-screw natin yan ang screw natin mga kabubog flat hit yan mga kabubog para flat lang siya at sigurado hindi sasabit yung bottom rail natin ng ili window. ay ayan mga kabubog Panoorin yung mabuti mga kabubog ganyan lang yan mga kabubog pag nasundan nyo tong aking video ay sigurado maka, matututo kayo mga kabubog makakakuha kayo ng kaunting idea ayan dun sa mga baguhan at sa mga gustong matuto ng glass aluminum installer at sa mga nagdi DIY pala mga kabubog panoorin nyo ang aking video para matuto kayo ayan nalagay na natin mga kabubog yan dyan natin ilalagay ang pahibot bearing ayan ito naman mga kabubog yan yung yun din ang umaano sa pahibot bearing umapasok yan. Yan yung kinagkakabit natin yan. Yan sa bottom rail. Sa may bandang ibaba ng pinto natin. Yan. Yan lang yan. Kinakabit. Ganyan lang yan mga kabubog. Yan. May adjustment lang yan mga kabubog. Kaya pag uras na ikakabit na natin yung pinto, susubukan muna natin. Yan. Kung nakikita nyo dalawa. Yan. Nasa bandang gitna muna tayo mga kabubog. Kasi, paka ano natin yan mga kabubog, isusubok natin. Ngayon, kung medyo hindi pa tama ang clearance, i-adjust natin yan. Ngayon, pag naka-adjust na natin yan mga kabubog, yung butas na yan, yan. I-fix na natin yan, tutornilyuan na natin yan. Kapag nasa saktong adjustment na tayo, saka natin yan tutornilyuan. Kaya yan, yan mga kabubog, is, isusubok muna natin yan. Isusubok natin yan, yan. Yan ang cover ng speed tube natin mga kabubog. Kailangan wag kalimutan na ilagay yan mga kabubog bago i- kabit ang pinakapinto natin yan mga kabubog nakabit na natin yung private bearing susunod na natin mga kabubog ikakabit na natin o isusubok na natin yung pinto kung tama na ba ang adjust o hindi kasi yan mga kabubog ang adjust yan taas baba lang naman Ay, okay, kung medyo mataas ibababa natin yan ng kaunti kung medyo mababa adjustin na naman natin yan pataas Ayan, isusubok na ng kasamahan natin ang pinto natin. Titingnan kung tamang adjust. Kapag hindi pa mga kabubog, tatanggalin natin yan uli. At isasakto natin ang adjust. Ayan mga kabubog. Kinakailangan lang mga kabubog, mayroon kang helper. Kasi medyo may kabigatan ang pinto natin na ito. Ayan. Ganyan lang yan mga kabubog. Ang pagkabit pala yan mga kabubog, uunahin mo sa may bandang ipapa. Ipapasok mo yung sa pahibot bearing yung ikinabit natin kanina kailangan sumakto yun sa pahibot bearing kaya mga kabubog papasukin na nila susubok na nila titingnan natin kung tama ang adjust o mali pa ayan ayan mga kabubog parang mali pa kailangan natin itanggalin uli i-adjust natin ayan mga kabubog pangalawang subok sana sigurado na to. Sana nakuha na natin yung tamang adjust ng pahibot. Ibinaba lang pala natin mga kabubog ng kaunti kasi kanina mataas. Ngayon, ibinaba namin yung pahibot para tumama. Yan, pinapapasok nila. Kaya kailangan makapasok. Yup. Yun. Napapasok na mga kabubog at sa bandang itaas. Yan, sakto na rin sa may arm. Yan, kung nakita nyo may uka na yun mga kabubog, yun yun na kailangan tumama din yun sa arm nya yan, yan ngayon lalagyan natin yan ng lock yan ang lock na yan, yan mga kabubog is ano yan ang ginagamit pang higpit yan allen rings kaya importanting importante sa pagkakabit ng ED swing door mayroon kang allen rings hayyan. pero mga kabubog sa pagbibili naman ng overhead mayroon kasama yan na allen rings kaso nga lang medyo mahinang klase kinakarai kailangan mayroon ka rin mas magandang klase na kasing size niyan. ayan mga kabubog yan na ang iris swing door natin yan palang iris swing door natin mga kabubog may hati yan request yan ng ating engineer ni engineer Randy Sahagon request niya niya nalagyan natin ng division sa gitna para hindi buo ang salamin yan And nakabubog, hinigpitan na ni kabubog kukok ang ano natin, lock ng arm. Ayan mga kabubog, nakabit na natin yung edge swing door natin mga kabubog. Ayan, ganyan na mga kabubog. Ang, yan, yan, nakabukas yan palabas mga kabubog. Ngayon, pwede rin yan buksan mo papaloob. Ayan. na, napakangandang tingnan na mga kabubog ng edge swing door. Ayan, mga kabubog. Yung subukan ni kabubog. Kinit. Ayan. Ayan, swabbing, swabbing, mga kabubog. Ngayon, mga kabubog, ang isusunod natin yan ay na lalagyan natin ng hand. Ayan, ang handle natin, mga kabubog. Ayan, ang gamit pala natin na handle yan, mga kabubog, is Samsung handle. Ayan, ginagamit na nila kabubog. Kinit. Super white. yan super white ang kulay niyan, mga kabubog, ng Samsung handle natin. Ayan, mga kabubog. Nakakabit na yung handle natin. Napakaganda na ng ED swing door natin mga kabubog. Ayan. Ayan na mga kabubog. yan Na, kailangan lang matibay mga kabubog pagkakabit nyo. Yung tornilyo, huwag nyo makakapos. Kasi minsan mga kabubog, pinuputulan namin yan. Wag nyo masobra ng putol. Kinakailangan malaki ang kapit para matibay. yan Ayan na ang itsura ng swing door natin mga kabubog. Ayan na. Napakaganda na mga kabubog. Napakaswabi na. Ayan. Yan ang edit swing door mga kabubog. Yan. Saktong-sakto na ang clearance natin mga kabubog. Yan. Ayan mga kabubog. Sakto na. Ngayon, ang ipipix natin mga kabubog yung sa, sa taas, sa arm. Yan kasi mga kabubog, mayroon akong binutas doon na kapag sakto na ang adjustment niya, tuturnilyuan natin yan para di na gumalaw-galaw. Pero susubukan muna natin ang ang adjustment ng pinto mga kabubog. Kinakailangan may adjust mo muna yan ng tama bago mo i-fix yun. Ayan mga kabubog. Ayan, pinipix na yan ni kabubog kinit mga kabubog kasi na na natin yan. Na-adjust na ang pinto natin. Kaya pinipix na, na ng tornilyo. Ayan, ganyan lang yan mga kabubog ang pagkakabit ng ED swing door. Yan. Yan mga kabubog, hanggang dito na lang ang aking video mga kabubog. Sa mga di pa pala nag-subscribe sa akin mga kabubog, please like, share, and subscribe. And pinito narin na rin ang notification bell para updated kayo lagi sa aking mga bagong upload na video. At sa mga viewers ko mga kabubog, sa mga subscriber ko, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kabubog. Sana hindi kayo magsasawang manood sa aking video. At sana suportahan nyo pa ang aking mga susunod na video. Hayyan mga kabubog, napakaganda na ng ating ED swing door. Yan mga kabubog, ganyan lang yan mga kabubog, ang ED swing door. Ganun lang ang pagkakabit, napakasimple. Napakasimple lang mga kabubog. Napakadali lang sundan. Yan. Para sa mga baguhan, para sa mga gustong matoto. Search nyo lang ang dinis 2080. Yan, maraming kayong matuto ng ano dyan mga kabubog. Mga idea kung paano maggawa ng aluminum window. Yan mga kabubog, hanggang dito na lang mga kabubog ang aking video. Maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kabubog.